Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dicto. Taong 1960, Dingalan, Aurora. Napakabilis ng panahon para kay Dicto. Tuwing hapon, matapos niyang mangisda, tumatambay siyang mag-isa sa ibabaw ng bulod. Nag-iisip kung ano na nga ba ang patutunguhan ng buhay niya. Pakiramdam niya isa siya sa mga pinakamalas na tao na nabuhay sa mundong ito. Lahat nawala sa kanya: pamilya, ari-arian at mga kaibigan. Magmula kasi noong namatay ang kanyang asawa, naging madilim na ang kanilang pamilya. Yung 3 niyang anak, lumipat ng ibang lugar. Kalaunay nabalitaan na lamang niya. Nagpatiwakalang mga ito at hindi naglaon. Piniling kitili ng kanilang mga sariling buhay. Nais man sanang iuwi ni Dicto ang mga bangkay nito, subalit bigo niya yung magawa dahil salat siya sa salapi. Upang matahimik ang mga kaluluwa nito, minabuti na lamang niya na tirikan niyo ng puntod sa gilid ng mismong bahay niya. Tuwing hapon dinadasalan niya yan, nang sa gayoy magkaroon ito ng gabay sa kanilang paglalakbay. Napakahirap man para sa isang ama ang ganoong kalagayan. Wala siyang magagawa kundi hayaang humilom ang kanyang sugat sa paglipas ng panahon. Para hindi na rin yun sumagi sa kanyang isipan, araw-araw marami siyang pinagkakaabalahan. Ang tanging pahinga niya lang ay ang hapon, kung saan umaakit siya ng bulod para tingnan ang paglubog ng araw. Hindi niya mawari, pero habang pinagmamasdan niya ang ganoong pangyayari, nagbibigay yon ng kapanatagan sa kanyang sarili. Akala ni Dicto, basta-basta niyang malilimot ang lahat, pero habang tumatagal, mas lalo lang yung nagbibigay sa kanya ng matinding pasanin. Itong mga panahong ito, gulong-gulo na ang kanyang isip. Walang araw na hindi sumasagi sa kanya noon na tapusin na ang kanyang sariling buhay. Sa isip-isip niya, yun na lamang ang pinakamabisang lunas para matahimik siya. Sa panlabas na anyo ni Dicto, hindi mo makikita ang problema nito. Kapag kasi meron yung kausap, ngumingiti lang ito na para bang wala man lang mabigat na pasanin. Palabiro rin ito sa kanyang mga parokyano. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nagtatago ang kanyang kalungkutan na halos hindi niya alam kung papaano yon matakasan. Ayon nga sa kanya na kapag nag-iisa siya sa bulod, palagi niyang naiisip na tumalon sa mataas na bangin o hindi naman kaya'y magbigti sa isang malaking puno. Gayunpaman, hindi niya yun magawa-gawa dahil pakiramdam niya merong pumipigil sa kanya. Isang hapon, habang nakaupo si Dicto sa isang maliit na papag sa bulod, muli na namang nangibabaw ang kanyang emosyon. Sinubukan na rin niya noong alalahanin ang masasaya niyang nakaraan, pero hindi niya maiwasang umiyak dahil kahit anong gawin niya, nananatiling malakas ang memorya ng kanyang pamilya. Dahil dito, minabuti na niyang bumaba ng bulod para makapaghanda na ng kanyang hapunan. Sa pagbagtas ni Dicto ng daan, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano, nalilimot na niya uli ang masaklap niyang kahapon. Pagsilay naman niya sa paanan ng bundok, inakala naman niyang isang pangkaraniwang araw lang yun sa kanya, pero laking gulat na lamang niya nang may biglang humarang sa kanyang dinaraanan na isang malaking ibon. Parang bahaghari ang kulay nito. At sa wangis ng ibon na yon, hindi niya maipagkakaila. Yon ang unang beses na magawa niya itong makita. Dala ng kuryosidad noon ni Dicto, napilitan siyang lapitan ito. Dahan-dahan lang ang kanyang paggalaw hanggang sa hindi naglaon na hawakan na niya ang balahibo nito. Makalipas pa ang ilang minutong paghawak niya sa ibon na yon, meron siya roong napansing malagkit na bagay
sa ilalim nitong bahagi. Akala niya umihi lang ito, pero pagsipat niya sa ilalim nito, doon niya nakita na meron pala yung tinamong sugat sa may bandang pakpak nito. Maaaring yon ang naging dahilan ng ibon na yon kung bakit hindi na nito nagawa pang lumayo sa kanya. Dahil sa kanyang nakita, nagdesisyon siyang yon ay iuwi. Pagdating naman niya sa kanyang kubo, agad naman niya yung nilapatan ng paunang lunas para naman kahit papaano hindi malagay sa alanganin ang buhay nito. Matapos naman yung gawin ni Dicto, iniligay niya yon sa isang malaking bayong na merong maliit na gasera sa loob na merong takip. Nilagyan niya rin yon ng pagkain at kakarampot na tubig. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting gumaling ang sugat nito. Noong una, hindi na yon nakakagalaw. Ngayon, masigla na ito. Hinayaan na rin yon ni Dicto sa kanyang pamamahay dahil ang nais niyang mangyari, umalis ito sa mga sandaling namamalaot siya. Pero ilang linggo pa noon ang lumipas, nanatili ang ibong yon. May mga pagkakataon na ring pinapalabas na niya ito ng bahay, subalit kapag sumasapit ang hapon, bumabalik ito. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na siya nakabalik ng bulod para tumambay. Inaasahan naman niya yon, lalo pat marami din siyang ginagawa. Ang tanging inisip na lamang noon ni Dicto, gumawa ng paraan para mas mapaganda ang kanyang pamumuhay. Medyo natutuwa naman siya noon kahit papaano dahil sa dami ng kanyang ginagawa, nakakalimutan na niya kung papaano maging malungkot. Subalit, sa pagsapit ng huling araw ng buwan na yon, meron siyang napansing mga panauhin na pagala-gala malapit sa bahay niya. Noong una, inakala niyang mga magsasaka lamang ang mga ito. Pero napansin naman niya na wala yung daladalang kalabaw. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, kakaiba ang mga suot nito kumpara sa mga kasuotang madalas niyang nakikita sa kanilang baryo. Dahil sa pangyayaring yon, naging maingat naman itong si Dicto. Kahit papaano kasi, medyo nakakaramdam din siya ng takot sa kadahilanang nag-iisa lang siya sa lugar na yon. Isang gabi, habang mahimbing siyang natutulog, panay naman ang kanyang pagbalikwas sa kadahilanang paulit-ulit niyang naririnig ang paghuni ng ibon na alaga niya. Dahil sa unang beses itong nangyari, inakala niyang meron yung kalaro o hindi naman kaya'y may hinahabol itong pagkain. Nang hindi na niya maatim ang ginagawa nito, napilitan naman siyang tumayo para yon ay sipatin. Pagdating niya sa sala, bumungad naman yun sa kanya na panayang paggawa ng butas sa dingding. Matapos naman niya yung makita, pinili naman niyang buksan ang bintana sa paniniwalang aalis na rin ang ibong yon sa puder niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mabuksan na niya ang bintana, mabilis naman yung lumipad papalabas. Si Dicto naman noon, napabuntong hininga na lamang habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, napakamalas talaga ng buhay ko. Walang nagtatagal. Lahat umaalis. Matapos naman niyang makapagsalita, dahan-dahan naman niyang isinara ang bintana. Subalit bago pa man niya yun tuluyang maisara, bigla naman siyang nakakita ng isang malaking kamay na humawak sa loob nito. Pagsilay naman doon ni Dicto, agad naman siyang natigilan habang maiging pinagmamasdan ang kamay na yon. Maya-maya pa, pagtama naman doon ang liwanag ng buwan, doon bumungad sa kanya ang kumikinang nitong berdeng balat. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan niya yung sinilip kung saan hindi naglaon, doon niya nakita ang maamong pagmumuka ng nilalang. Sa balikat nito, naroon ang ibong kanyang inaalagaan, indikasyon na yun talaga ang amo nito. Dahil sa kanyang mga nakita,
Dahan-dahan naman niyang itinaas ang bintana kung saan bago pa man niya yun magawa, nakapasok na ang nilalang na yon sa loob ng bahay niya. Nang mapansin naman niya ang biglaang pagpasok nito, napaatras naman siya ng bahagya at kasabay nito ang pagrinig niya sa tinig ng nilalang na yon na nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Ipagpaumanhin mo ang pagpasok ko sa bahay ninyo. Hindi ko ito nais gawin, pero wala akong pagpipilian. Maraming mata ang nagmamasid sa paligid. Ayokong mapansin nila ko, lalo pat patago ang pagbisita ko sa iyo." Nang marinig naman ni Dikto ang sinabi nito, napatangulang naman siya habang nababahalang sumasagot doon ng, "Sino ka? Paano mo natunto ng bahay ko? Matagal mo na ba akong kilala?" Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang nilalang na yon habang inilalahad sa kanya na yung bundok na hapon-hapon niyang inaakyat, pagmamay-ari nito. Dagdag pa nito na dahil sa nararamdaman niya ang kalungkutan ni Dikto kung kaya't hinayaan niyang manatili yun doon. Ipinagtapat din ito, siya ang nilalang na pumipigil dito na magpakamatay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na matagal na rin palang nawawala sa nilalang na yon ang ibon na kanyang tinulungan. Ayon pa rito na, labis-labis ang kanyang pasasalamat sa ginawa ni Dikto sa kadahilanang kung nagkataong namatay ang ibon na yon, maaaring mapaalis din siya sa pwesto. Nang marinig naman ni Dikto ang sinabi nito, doon niya napagtanto, hindi yon pangkaraniwang engkanto. Kung hindi siya nagkakamali, mataas ang katungkulan nito sa kanilang mundo. Malakas din ang kutob niya, anuman ang ginagampanan ng ibon na yon, napakahalaga nito para sa nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, doon na nagpakilala sa kanya ang nilalang na yon. Ayon kay Dikto na, ang engkantong kanyang nakausap noon, nabibilang sa lahi ng mga lakan na namumuno sa uri ng mga ibagin. Isa yung uri ng mga engkanto kung saan hindi malayong kapamilya ng mga laman lupa. Ang kinaibahan lang nila sa mga laman lupa, hindi nalalayo ang kanilang mga itsura sa mga tao. Sila rin ang nangangalaga sa lahat ng ginto, kung kaya't karamihan sa mga taong may kaibigang ibagin, hindi masukat ang kayamanan. Dagdag pa ng nilalang ngayon na ang pangkaraniwan sa lahi nila, kaya nang magbigay ng limpak-limpak na kayamanan sa mga tao, paano pa kaya yung nasa hanay ng lakan? Matapos naman itong makapagsalita, sa isang kumpas ng kamay nito, halos bumigay na ang papag ni Dikto dahil sa dami ng lumitaw na ginto. Hindi niya mawari kung papaano yun nangyari, pero sa tingin niya, bawat kumpas ng nilalang na yon, kaya nitong makapagbigay ng kayamanan. "Tanggapin mo itong mumunting regalo ko. Ako nga pala si Garim, pinuno ng mga ibagin. Taos-puso kong nagpapasalamat sa iyo dahil sa pagligtas mo sa aking alaga. Hayaan mo, magmula ngayon, bibisita ako sa iyo kapag merong panahon. Aabisuhan ko rin ang lahat ng manggagawa ko sa oras na makita kanila sa bulod ng nag-iisa. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita na malagpasan ang iyong problema. Makakaraos ka rin, magtiwala ka." Wika ni Garim sa kanya. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglaho sa kanyang harapan. Hindi naglaon sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, naiwan naman itong si Dikto na nag-iisa sa harapan ng napakaraming ginto. Habang pinagmamasdan niya ang mga bagay na yon, halos hindi naman niya maisip kung ano ang gagawin niya rito. Naniniwala rin siya, hindi yun ang sagot para mapalitan ng kasiyahan ang kalungkutan niya.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon siyang kumuha ng konting piraso nito para sa kanyang pangangailangan. Matapos niya yung gawin, inilibing niya ang karamihan nito sa likod ng kanyang bahay. Hindi siya nanghihinayang na gawin yon. Gawa ng kontento na siya kung ano ang meron siya. Basta ang mahalaga makakain sa mga araw na daraan. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang simpleng pamumuhay ni Dicto. Tuwing pumupunta siya noon sa bulod, nadadatnan niya ang kanyang papag na unti-unting nagkakaroon ng pagbabago. Maniwala man kayo o hindi, dahan-dahan yung nagiging isang bahay kung saan linggo lang noon ang lumipas, meron na yung bubong, kalakip ang mga namumukadkad na bungang kahoy papaikot dito. Palagi ring malinis ang lugar kahit hindi naman siya doon nagtatrabaho. Dahil sa ganoong pangyayari, pinili naman yung ipagsawalang bahala ni Dicto. Bukod kasi sa alam na niya kung sino ang may gawa, hindi na yon nakakamangha para sa kanya. Matagal na panahon na kasi siyang nakakakita ng mga kagilagilalas na bagay sa laot. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, kahit papaano unti-unti naman siyang nakakahinga ng maluwag. Minsan nga, dahil sa tulong ng mga engkanto, hindi na siya nagtatrabaho, gawa ng hapon-hapon, bumibisita ang mga ito, bitbit ang iilang piraso ng karne na kanilang nakuha. Hindi naman niya yun matanggihan, lalo pat direkta itong utos na nanggagaling kay Garim. Dahil sa pangyayaring yon, ipinagpasalamat naman niya yon ng husto. Bukod kasi sa ginhawang na ibibigay nito sa kanya, pakiramdam niya muli siyang nagkakaroon ng pamilya. Isang araw, habang naghahanda si Dicto patungong laot, muli na naman niyang nakita ang laka ng mga ibagin. Pagsilay niyang nakatayo yun malapit sa pangpang, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Garim, magandang umaga. Mabuti naman at napadalaw ka." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung napasilay sa kanya habang sumasagot ng, "Natuntun ko na kung sino nagtangka sa buhay ng aking ibon. Naninirahan siya sa baryo, pero huwag kang mag-alala, hindi siya pangkaraniwang tao. Para makapasok ako doon, kailangan ko muli ang tulong mo. Huwag kang mag-alala, sa pagkakataong ito, hindi na ginto ang ibibigay ko sa iyo." Dahil sa sinabi nito, agad namang sumang-ayon itong si Dicto. Sa isip-isip niya, wala namang masama kung tutulungan niya ang kaibigan niya. Sa kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na siya ang gagamitin nitong sisidlan para mahanap ang nilalang na yon. Gayunpaman, wala siyang dapat na ipag-alala dahil sa mga sandaling ginagawa nila ang misyon, nasa katawan pa rin niya ang wisyo niya. Kumbaga, sasapi lang sa kanya ang kaibigan niya upang magtaglay siya ng hindi masukat na lakas para mapuksa ang taong kinagagalitan nito. Matapos naman niyang marinig ang tungkol sa bagay na yon, agad naman siyang sumang-ayon. Nang marinig naman ito ni Garim, inabisuhan naman siya nito na sa pagsapit ng hapon, muli yung bibisita sa bahay niya. Dagdag pa nito na, humanda na rin siya dahil sa pagsapit ng gabi, uusad sila. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang takip silim. Habang nagluluto noon si Dicto, dumating na nga ang kaibigan niya, kasama ang iilang soldados nito. Ayon sa nilalang, habang wala sila, magbabantay ang mga kasama niya sa kanyang pamamahay. Kinakailangan nilang gawin yon, lalo pat nakatago sa loob ng bahay niya ang mga gintong ibinigay niya. Nang marinig naman ni Dicto ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang inilalahad doon ang ginawa niya sa mga ginto. Matapos naman ang kanilang pag-uusap,
unti-unti naman yung naging usok na siya namang paraan nito upang makapasok sa loob ng kanyang katawang lupa. Habang naglalakbay ang usok na yon sa kanyang katawan, wala namang nagawa itong si Dicto, kundi ang manginig dahil sa matinding lamig na kanyang nararamdaman. Hindi naglaon nang mapag-isa na silang dalawa, mabilis namang binaybay ng laka ng daan patungong baryo. Yung dalawang bundok na tinawid nila, halos minuto lang ang naging pagitan bago nila narating ang kabilang parte nito. Hindi naglaon, pagdating nila noon sa baryo, nadatnan nila ang lugar na yon na napakatahimik. Hindi pa naman gaanong kalaliman ng oras pero wala na silang nakikita sa labas. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nagkaroon ng interes si Dicto ukol sa nilalang na kanilang hinahanap. Pagkarinig naman ng lakan sa kanyang katanungan, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Aswang ang hinahanap natin, Dicto. May kutob ako. Alam niya ang tungkol sa lahi namin. Hindi na siya maaaring tumagal pa. At hanggat maaari, nais ko siyang mapaslang sa loob ng madaling panahon. Kapag kumalat pa ang kanyang mga nalalaman, malalagay sa alanganin ang buhay naming mga lakan." Matapos naman itong marinig ni Dicto, hindi naman niya maiwasang kabahan dahil syempre aswang na ang kanilang pinag-uusapan. Alam niya ang tungkol sa mga nilalang na yon pero hindi niya lubos sukat akalain na makakakita siya nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, naging maingat naman ang kanilang mga kilos. Upang hindi sila mapansin ng kanilang hinahanap, pinili ni Garim na daanan ang mga masusukal na gubat. Maya-maya pa, pagdating nila sa parte ng lugar kung saan maraming nyog ang nakatirik, doon na dahan-dahang nag-iba ang simoy ng hangin. Sa kanilang pagmamasid, nakasilay sila ng isang kubo kung saan sa itaas nito merong isang nilalang na tila bang gumagawa ng butas sa bubong. Kahit napakaingay ng nilalang na yon, nakapagtatakang hindi ito naririnig ng mga taong may-ari ng bahay. Ang mas nakakagulat pa, parang mawawasak na rin ang pundasyon ng bubong at halos umuga na ang kubo pero nanatili pa ring walang pandama ang mga tao sa loob nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang mapagtanto naman ni Garim na yun na ang nilalang na kanilang hinahanap, walang pagdadalawang isip naman yung lumundag ng napakataas at kasabay nito ang mabilis niyang paghawak sa braso ng nilalang. Sa pagbigkas naman ito ng tatlong buhay na salita, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang mapansin ito ang pamamanhid ng kanyang mga braso. Hindi naglaon, doon bumungad sa kanya na naging isa na pala yung ginto. Pagsilay naman ni Garim na magtatangka pa ang nilalang na lumayo, agad naman niyang hinawakan ang dalawang binti nito na siyang naging sanhi upang maging solido rin yung ginto. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang bumagsak sa lupa ang nilalang, pilit na nagpupumiglas sa pagbabakasakaling makakaya niya pang tumakas. Pero kahit anong gawin niya, napakalabo na nito para sa kanya. Nang mapagtanto naman ni Garim na hindi na makakalaban ang nilalang na yon, agad naman niya yung tinalian ng baging sabay hila nito papalayo. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman niya mapigilang mapansin ang pamilyang naninirahan sa bahay na yon na nakatingin sa kanila. Gayunpaman, minabuti na lamang niyang yon ay hayaan, lalo pat wala naman sila ritong pakay. Nang makabalik na sila sa kanyang pamamahay, agad namang ipinadala ni Garim sa kanilang palasyo ang nilalang na yon. Bago yun tuluyang umalis sa bahay niya, ibinigay nito ang gantimpala buhat sa kanyang pagtitiwala. Akala ni Dicto kung ano lang ang ibibigay nito, pero pagtawag nito sa isang nilalang na may dalang sibat, doon niya nasipat ang kaluluwa ng kanyang pamilya na masayang nakangiti sa kanya. Maya-maya pa,
paglapit ng kanyang asawa, inilahad nito sa kanya na alisin ang lahat ng pagsisisi sa kanyang katawan. Ipinagtapat din ito na sa maayos na silang kalagayan kaya wala na siyang dapat ipag-alala. Matapos naman yung marinig ni Dicto, ngumiti lang naman siya habang pinagmamasdan ang pamilya niyang matagal na panahon nang namaalam. Sa pagkawala nito, lahat ng bigat ng damdamin niya dahan-dahan na ring naglaho. Magmula kasi noong nawala ang pamilya niyang yon, sinisi na niya ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari. Pagkalma naman ang emosyon niya, taus-puso siyang nagpasalamat sa laka ng mga ibagin. Para sa kanya, maituturing yung walang kalakip na halagang pabuya. Buong buhay niya kasi, ipinagdasal niya na sana muli niyang makausap ang mga ito. Ilang araw pa ang lumipas, kumalat ang balita ukol sa ginawa ni Dicto. Base sa salaysay ng mga nakakita sa kanya, isa siyang dalubhasang albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, dumami ng dumami ang kanyang pasyente na siya namang buong pagtsatsagang tinulungan ni Garim. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi talaga manggagamot itong si Dicto, bagkus ay ginagamit lamang itong sisidlan ng kanyang kaibigan na si Garim, ang lakan ng mga ibagin. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaganda ng kwento ni Dicto. Ang ayoko lang rito yung pangalan niya no? Kasi kung medyo madumi-dumi yung utak nyo tulad ko Dicto, di ba? Pero labas na tayo ron. Ang ganda ng kwento na to, lalo na yung bandang dulo na ine-expect ko na yun nga, katulad rin nung iniisip din ni Dicto na sandamukal na kayamanan, mga alahas, pero hindi. Kaluluwa ng mga pamilya, kaluluwa ng lahat ng miyembro ng pamilya niya ipinakita sa kanya. Tapos masayang nagpapaalam, masayang nakikipagkwentuhan. Ang sarap sa pakiramdam nun. Pero may isang question mark na lumabas sa isip ko. Paano kaya nagagawang kontrolin nyo ni Garim? Kasi di ba, alam naman nating lahat na pag namatay tayo, pwedeng mapunta tayo sa purgatorio, magpapagala-gala sa lupa, o kung ano man yung mapagpapasyahan sa atin ng Panginoon. Sa estado ni Garim, hindi naman siya Diyos. So paano nangyari yun? Alam nyo, pasensya na kasi nung una sinabi ko kasi ang sarap sa puso, sobrang ganda ng kwento. Well, totoo naman, maganda talaga yung kwento. Pero sa akin lang to. Siguro kay Garim, may mga tauhan siya na pinagaya yung wangis ng pamilya neto ni Dicto. Tapos sinabi na lang neto ni Garim na bilang pasasalamat sa kaibigan natin, gusto ko mapasarap yung puso nito. Gawin niyo yung ganito, gawin niyo yung ganyan. So nagpanggap yung ibang mga engkanto na miyembro ng pamilya ni Dicto yung mga nakita niya. Pwedeng ganon, di ba? Kasi walang makakakontrol sa kaluluwa ng tao kundi ang Panginoon lang. Di ba? Yun lang yun sa akin ha. Sa akin lang to. Pero kasi may mga kwento talaga tayo na may mga albularyo o antingero na sobrang lakas na kayang pabalikin yung kaluluwa ng hindi nang mahal nila sa buhay, ng ibang tao. Diba, gets nyo? Kunyari nga ito kay Dicto, tapos yung mga mahal niya sa buhay, kayang tawagin nyo nung magaling na antingero o albularyo. Pero kasi hindi talaga mawala sa isip ko na baka pwedeng ibang espiritu yun na naglalaro lang, o pwedeng espiritu yun na nakipagkasundo sa albularyo, manggagamot, para gawin yung bagay na yun, para mapasarap yung puso ng pasyente nila. Pwedeng ganun Pero ewan ko, ang gulo. Alam nyo naman yung mundo natin, sobrang hiwaga, di ba? Ito naman side ko lang naman to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.